Maynila, tapos sa katodo forma pa kapag ka umuwi sa probinsya, nakakala mo ang laki-laki ng sahod mo ba? Na para bang more than ilang digits ang sahod mo kada buwan? 4 digits, may ganun pa ba? Anyway, it's a happy Thursday kami. So, yes, Samba. Ako pa rin to. Ang babaeng takbo ng takbo. Wow! Sa isip mo. You're down the lerang atleta DJ Maratoni para sa programang Love Trip. Trip, trip, trip. Yo. Trip lang. Pakinggan nyo to. Bakit? Trip lang. Trip! Trip ko nang umuwi. Trip ko nang makita ang pamilya ko. Pero na-realize ko, may trabaho nga pala ako. Taas kamay na mga hanggang ngayon ay nagtatrabaho pa. Taas kamay ang mga alipin ng salapi. Wow, in fairness naman sa UB, pabiyahe ka na? Saan ang punta? Saan ang punta nyo? Pasalubong. Anyway, ako pang inyong makakasama, makakadaldalan na daldalerang atleta DJ Maratoni. Ayan, sa may mga cellphone na hawak ngayon, record mo na yung boses ko, Billy, tapos send mo sa akin. Oo, isend mo sa aking social media account, Maratoni, Maratone. Alam ko, magkakilala tayo eh. Ikaw mismo na nakikinig ngayon, na bumabiyahe, di ba? Ay, ingat ka dyan. Ingatan mo rin yung mga kasama mo sa kotse. Ano ba yan? Legal ba yan? Mamaya kung sino sinasama mo, Doon lang tayo sa legal. Hirap niyan, Halloween na Halloween, gumagawa ka ng kasalanan. Anyway, sana all, makakauwi ng probinsya. Nagsisilabasan na naman yung mga main character. Kung saan pare-pare silang naka-shades na akala mo ba'y nagsusore eyes. Tapos yung mga bag, ano ba mga laman yan? Labahin? Huwag ka na umuwi, be, kung labahin lang yan, ha? Ay, nako, nakakamiss. Nakakamiss na umuwi at habang bumabiyahe ka ngayon, alam kong medyo nababagot ka, ano? Tama ako, hindi. Inaantok ka, no? Ayan, nakikita ko sa mata mo ngayon, eh. Medyo pumupungay na, be. Ayan, ay, perfect na perfect. Sabi ko sa'yo ako na bahala sa iyong breathing exercises. So sige na, straight body, ayayin mo yung katabi mo dali. Ayan, straight body, ayan. Unat-unat mo na konti, huwag kang masyadong nakaslouch. Mahirap yan, laging kukuba-kuba, nakakatanda yan. Breathing exercises, breathe in for 4 seconds, breathe out for 6 seconds. Let's go. Go. Okay, breathe in. Huminga ka na malalim kasi alam mo matatraffic ka. Breathe out. One more time. Breathe in. Kumuha ka na mahabang pasensya kasi mamaya ka pa makakabalik sa probinsya. Breathe out. May mga naririnig ko. One more time. Breathe in. Kumain ka ng marami para hindi ka antukin. Huwag pala masyadong marami, baka makatulog ka sa kalsada. Breathe out. Ayan, di ba? Ang sarap-sarap huminga. Lalo na kapag ikaw ay maglo-long weekend na. Isang malaking sana all! Lalo na ngayon. Ako na lang inyong muna makakasama buong hapon. Kaya pakilakasan ng volume ng radyo, dali. Pakikulbit niyang katabi mo. Sabihin mo, wow, sarap ng tulog mo. Samantalang ako ang hirap-hirap mag-drive dito. Ayan yung mga nasa likod. Yayain mo na rin. Ara habang nakikinig, ay, favorite ko to eh. Ito na show. Sayo-sayo ka dyan, ha. Here's another feel-good music. Ngayong Feel-Good Thursday. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang memorize yan? Basic.